Papuri. This is cut. Papuri. Araw-araw yan. Papuri. Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong himpilang 702 DZAS FEBC Radyo TV. Agapay ng Sambayanan. Diyos na dakila, banal na tunay, hindi ko maunawaan, pag-ibig mong alay. Isang makasalanan, walang kabuluhan, di ko maintindihan, buhay mo sa aking inilaan. Panginoon, dakila ka, sambahin ang ngalan mo. Di ako mapapagal sa pagpupuri sa'yo. Dahil sa pag-ibig mo, ako ngayon'y naririto. Sumasamba at umaawi, nagpupuri sa tanging ngalan mo, Jesus. Sumasamba at umaawi, nagpupuri sa tanging ngalan mo. Diyos na dakila, banal na tunay, hindi ko maunawaan, pag-ibig mong alay. Ningning at kulay ng buhay, tanging ikaw ang nagbigay. Pag-ibig mong inialay, ligayang taglay. Panginoon, dakila ka, sambahin ang ngalan mo. Di ako mapapagal sa pagpupuri sa'yo. Dahil sa pag-ibig mo, ako ngayon'y naririto. Sumasamba at umaawi, nagpupuri sa tanging ngalan mo. Panginoon, dakila ka, sambahin ang ngalan mo. Di ako mapapagal sa pagpupuri sa'yo. Dahil sa pag-ibig mo, ako ngayon'y naririto. Sumasamba at umaawi, nagpupuri sa tanging ngalan mo, Jesus. Sumasamba at umaawi, nagpupuri sa tanging ngalan mo. Taas ang kamay, ang buksan ng puso, magsaya sa pangalan niya. Tulad ni David, sumayaw tayo, sumigaw at purihin siya. Magdiwang tayo, pagkat malaya na, sa dugo ni Kristo tayo'y nilinis na. Magdiwang tayo, huwag nang mag-alala, anuman ang naisin siyang nagpapala. Magdiwang tayo at nasa atin na malabas at kagalingan sa pangalan niya. Magdiwang tayo, tagumpay ay nakatan, kalimutan na natin ang nakaraan. Tugtugin ang tambol, trumpet at gitara, iparinig sa buong mundo. Ilakas ang tunog, ipadyak ang paa, pumalakpak at purihin siya. Magdiwang tayo, pagkat malaya na, sa dugo ni
Magdiwang tayo pagkat malaya na, sa dugo ni Kristo tayo'y nilinis na. Magdiwang tayo, wag nang mag-alala, anuman ang naisin siyang nagpapala. Magdiwang tayo at nasa atin na ang lakas at kagalingan sa pangalan niya. Magdiwang tayo, tagumpay ay nakamtan, nalimutan na natin ang nakaraan. Magdiwang tayo at nasa atin na ang lakas at kagalingan sa pangalan niya. Magdiwang tayo, tagumpay ay nakamtan, nalimutan na natin ang nakaraan. Magandang hapon po. Ito po ang programang Papuri. Mapapakinggan ninyo hanggang alas 6 ng gabi. Ako po si Cathy Azada Amaka ang makakasama ninyo ngayon. Hatid namin sa inyo ang musika at inspirasyon dito lang yan sa 702 DZAS FEBC Radio TV. Mapapakinggan po ninyo kami sa radyo at sa pamamagitan ng online streaming ng febc.ph and of course sa ating YouTube channel na 702 DZAS FEBC Radio TV. Kung mayroon po kayong komento o song requests, pwede kayong mag-comment sa ating YouTube live streaming, mag-post sa ating Facebook page o kaya naman ay mag-text sa mga numbers na for Globe 0916-296-6620 at sa Smart naman ay 0999-223-5675. Bago po tayo magpatuloy sa ating programa at pagtatalakay, nais ko po munang batiin at mag-shout out sa lahat ng ating mga masugid na tagapakinig at mga sumusuporta sa ministry ng Papuri. Ayan. Hello kay Ayan Laharca. Happy listening kay Jennifer Passion at kay John and Melissa Padilla ng Magalang, Pampanga. At nais ko din pong basahin ang mga nag-comment sa ating previous na episodes. Kay Milagros Del Rosario, ang sabi niya, have a blessed Thursday po, Ate Cathy, at sa lahat ng Papuri listeners. Listening po from Concepcion, Marikina City, thank you and keep safe always. Salamat sa iyo, Milagros Del Rosario. Sabi naman ni Mary Jean Tabanaw, mapagpalang hapon, Papuri Music, listening from Singapore. Hello dyan sa Singapore, sister, and may you continue to listen to Papuri Radio program. Ayan, kahit na nasa ibang bansa ka. Kay Raquel Kayune, ang sabi niya, mapagpalang hapon po sa Papuri. At kay Rodina M, sabi niya, maraming salamat Sis Cathy sa mga paalala mula sa Biblia, sa mga awitin, at sa mga awitin. Kabataan pa lang ako ay may cassette tape na ako ng Papuri songs. 50 years old na po ako ngayon. Wow! Talagang masugid na tagapagtangkilik ng Papuri Music. Salamat sa iyo, Sister Rodina M. Tampok natin ngayong hapon ang mga awitin mula sa Papuri 8 album na pinamagatang Jesus is Lord, at ito po ay inirecord noong 1986. At ang mga awitin po ay ang mga sumusunod. Ikaw Lamang na sinulat po ni Ronel Rubrica at Noel de Guzman na inawit po naming dalawa ni Baby Reyes. Ayan, Awit ng Pag-asa na nilikha naman ni Claro Lansang at inawit ni Narading Humakyo at Bong Aquino. Di Karapat-Dapat, ginawa po ito ni Martin Mayuga at inawit ni Phoebe Magbanwa. Kulay ng Buhay na nilikha ni Marilu Clavecilla Soc Villanueva at Ana Del Pia at inawit naman ni Ina Edward Granadosen, Sherry Gabriel at Marilu Clavecilla. Kaisang Puso na nilikha ni Nathaniel Arnel Depano at inawit ni na Ronald Rivera and Lorraine Ancheta. Hadlang na nilikha po ni
June G. Marcelo at inawit ni Janet Rodrigo. Habang mayroong lakas, gawa po ito ni Abel Manlapig at inawit ni Kathy Alvarado. Di nagbabago, nilikha ni Robert Sebastian at inawit ni Nathaniel Arnel Depano and Kathy Garcia Alvarado. Gumising Ka na nilikha ni Pabs Dionisio at Reding Homacchio, inawit naman ni Edward Granadosin. Kahanga-hanga Ka na gawa ni Gerardo Santarita at inawit ni Reding Homacchio, Bong Aquino at Ricky Sanchez. Tunay na Panginoon, nilikha ni Ricky Sanchez at inawit ni Ricky Sanchez. Aking Awit na nilikha ni Cesar Aniceto at inawit naman ni Lorraine Ancheta. Isang salmo na nilikha ni Joel Navarro at siya rin ang umawit nito. Diyos na Tunay, ginawa ni Doji Simon at inawit ni Sherry Gabriel, Janet Rodrigo, and Phoebe Magbanwa. Ayan. Ang una nating papaksaing awit ay ang Diyos na Tunay. Ang mga tao ay maraming Diyos ang sinasamba. Ngunit ang banal na kasulatan ay nagtuturo na may nag-iisang Diyos na tunay. Siya ay natatangi, kataas-taasan at walang hanggan. Kanyang nilikha ang lahat ng langit, ang lahat sa langit at sa lupa. At higit sa lahat, siya ang sa atin ay nagbigay buhay, sa makatuwid siya lamang ang karapat-dapat sa ating pagsamba. Siya ang pinaka-makapangyarihan. Siya ang may likha sa sansinukob at hindi niya kailangan ang anuman o sinuman upang siya ay umiral o mag-exist. Ang Diyos na Yahweh ang lumikha ng kalangitan. Nilikha rin niya ang lupa at nagbigay buhay sa lahat ng bagay dito sa daigdig. Isaiah 42:5. Siya ay Espiritu. Juan 4:24. Siya'y walang hanggan. Awit 72. Siya ay personal. Deuteronomy 34:10. Ang Diyos na tunay ay nagtataglay ng kaalaman. Isaiah 46:10. Siya'y nagtataglay ng lahat na kapangyarihan. Siya'y naroroon sa lahat ng lugar. Awit 139:7 hanggang 10. At siya'y di nagbabago at ito'y nasa Santiago 1:17. Ang Diyos ay makatarungan. Mga Gawa 17:31. Mapagmahal, Efeso 2:4-5. Siya ay tapat. Mga Bilang 23:11. Siya ay banal. Isayas 6:3. Siya ay Diyos na nagpapakita ng habag. 2 Korinto 1:3. Nagpapakita ng awa. Roma 5:17. Siya'y naghuhusga sa nagkasala at yan ay nasa awit 5:5. Ngunit siya rin ay nagbibigay kapatawaran at yan ay nasa awit 134. Anumang Diyos ang hindi matuwid, di mapagmahal, di tapat, di banal, di mahabagin, di maawain, di matulungin at di mapagpatawad ay hindi ang nag-iisang Diyos na tunay. Ang Diyos na tunay ay umiiral sa pagkatatlo. Ang Biblia ay nagpapatotoo ng tatlong banal na persona na nagbabahagi ng parehong katangian at kakanyahan sa iisang Diyos, Ama, Anak at Espiritong Banal. Ang tatlo sa isa, ito'y isinasalaysay sa Mateo 3:16 hanggang 17 at Mateo 28:19. Ang katangiang ito na nag-iisang Diyos na tunay ang siyang humihiwalay sa Kanya sa Diyos ng mga relihiyon katulad ng Islam na nagtuturo sa kay Allah bilang Diyos. Ngunit siya'y hindi Diyos sapagkat siya'y hindi tatlong persona. Anumang konsepto ng Diyos na hindi nagsasama kay Hesukristo ay mali.
Tulad ng sinasabi ng banal na kasulatan sa unang Juan 2:23, ang hindi kumikilala sa anak ay hindi rin kumikilala sa ama. Ang kumikilala sa anak ay kumikilala rin sa ama. Ang Diyos na tunay ay nais na makilala. Kanyang naipamalas ang kanyang kapangyarihan at kaluwalhatian sa paglikha. Mula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan, at ang kanyang pagka-Diyos ay maliwanag na naihahayag ng kanyang mga ginawa. Nasa saad yan sa mga taga-Roma 1:20. Kanyang ipinahayag ang kanyang sarili kay Abraham sa Mesopotamia. Tinawag niya ito sa bagong buhay ng pananampalataya. At siya'y ginawa niyang bagong bansa. Nakasulat yan sa Genesis 12:1-2. Sinabi ni Yahweh kay Abram, lisanin mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak, at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. Paparamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan, at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. At sa Diyos na tunay ay kalaunay nagpakilala bilang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. At yan ay nasa Exodus 3:6. Kanya ring ipinakilala ang kanyang sarili kay Moises sa Midian. Nasa talata 1-5 po yan. Sa pamamagitan ni Moises, ang Diyos na tunay ay nagpakilala ng mas maliwanag sa pamamagitan ng kanyang salita, ang Biblia. At sa panghuli, ang Diyos na tunay ay nagbigay sa atin ng sukdulang paghahayag ng kanyang sarili sa Panginoong Hesukristo. Noong una, ang Diyos ay nagsalita sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa ating mga ninuno sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit nitong mga huling araw, nagsalita siya sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak, si Hesukristo na Diyos na siyang salita na nagkatawang tao. Ngayon po ay atin ang pakinggan ang awiting Diyos na tunay at iba pang awiting papuri. Ang nais mo'y siya ring nais ko. Ikaw, Panginoon, ikaw lang ang buhay ko. O Diyos, sa bawat himig ng awitin ko, ikaw ang musik at titig nito. Dinggin ang awit ng puso ko, sigaw ng damdamin at isip ko. Ikaw, Panginoon, ikaw ang
mong nakikita ang nangyayari sa ating munting mundo'y puno na ng gulo. Tao'y naghahanap, kayamanan ang hangad, sa paniwalang ligaya'y naroon. Kay lungkot isipin, ang tao'y lumayo, sariling kagustuhan ang tanging sinunod. Tila ba nalimot na ang dakilang lumikha na dapat sambahin, purihin. Ikaw, Jesus, ang tanging Diyos, ang hari ng lahat. Pag-ibig mo'y walang hanggan, biyaya mo'y sapat, dakila sa lahat. Ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Iyong imulat sa katotohanan, si Kristo ang tunay na daan sa kaligtasan. Siya'y walang katulad, tapat kailan pa man, manalig sa kanyang pangalan. Ikaw, Jesus, ang tanging Diyos, ang hari ng lahat. Pag-ibig mo'y walang hanggan, biyaya mo'y sapat, dakila sa lahat. Ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Dakila sa lahat. Ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Mong nalaman, siya'y iyong kailangan sa bawat sandali ng buhay mo.
Walang sagot na nalaman, at ang lahat pawang katanungan. Sino ang nakakaalam? Saan ba ang tungo ng buhay? Saan ba ang aking hangganan? Mayroon pa ba akong mararating kung ang landas ay pawang kaibigan? Wala na yatang pag-asa, walang saysay itong mundo. Bakit di matanaw ang bukas, maging sikat ng araw? Jesus, ikaw pala ang kulang sa aking buhay. Ikaw lang ang tunay na Diyos sa akin, ikaw ang bukod. Bigyan kulay ang araw-araw na lagi nang namamanglang. Wala na yatang pag-asa, walang saysay itong mundo. Bakit di matanaw ang bukas, maging sikat ng araw? Jesus, ikaw pala ang kulang sa aking buhay. Nawa ay kayo'y nabibless habang nakikinig dito sa Papuri sa 702 DZAS FEBC Radio. Ayos ba ang ating song lineup? Hello sa mga nakikinig sa radyo, via online streaming ng febc.ph at via YouTube sa aming YouTube channel na 702 DZAS FEBC Radio TV. Kung mayroon po kayong komento o song requests, pwede po kayong mag-comment sa ating YouTube live streaming, mag-post sa ating Facebook page o kaya naman ay mag-text sa mga numbers na for Globe 0916-296-6620 at Smart 0999-223-5675. Ayan, tuloy po tayo sa ating pagbati sa ating mga tagapakinig. Hello kay Maggie Soribio na all the way from Kuwait. Hello kay Shailene Machete all the way from Norway at kay Eartha Escalante. At nais ko pong batiin at basahin ang mga sumulat sa ating YouTube channel, mga nag-comment doon. Nais ko pong
Batiin si January 02. Ang sabi niya po doon, sa Diyos ang papuri. At sabi niya ay Happy New Year. Pabati po, a birthday ko po ngayon. God bless po. Ayan, belated happy birthday sa iyo, January 2. Kay Julie Padilla, mapagpalang araw po sa lahat. Mapagpalang araw din sa iyo, Julie. Kay Rosalinda Manzano, pa-play naman po ang itatawid sa landas. Thank you po. Hello sa iyo, Rosalinda Manzano, at salamat sa iyong pagtutok sa ating programa. Kay Rebecca Delfin, a blessed Thursday papuri po sa inyo. Salamat sa iyo, Rebecca. Kay Just Dayaw, mabiyayang taon po sa inyong lahat. Salamat sa inyo at sa inyo pong nakikinig. Patuloy po kayong mag-leave ng message o mag-comment po sa ating live streaming at sa ating YouTube channel. Ayan. At sa ating pagpapatuloy, tampok po natin ngayong hapon ang mga awitin mula sa Papuri 18 album. At sa pangalawang awitin po na ating papaksain, ito po ang awit na Di Nagbabago. Ang Diyos ng Biblia ay di nagbabago. Siya kahapon, ngayon at magpakailanman. Kaya't siya ang tanging ligtas na lugar na mapaglalagakan ng tao ng kanyang pananampalataya at tiwala. Ang katotohanan na siya ay di magbabago, magpakailanman ay siyang nagbibigay sa kanya ng kaibahan sa ibang nilalang. Ang bawat bagay at bawat tao ay patuloy na nagbabago. Ang mga relasyon, tao, tanawin, kalusugan, kultura at iba pa ay nagbabago. Sa lahat ng nakapaligid sa atin na mabilis na nagbabago at ang ating agarang kinabukasan ay napupuno ng walang katiyakan. Kailangan nating matagpuan ang isang lugar na di nagbabago kung saan ay maaari tayong maglagak ng pag-asa. Sabi sa Panaghoy 3:22 hanggang 24. Pag-ibig mo Yahweh ay hindi nagmamaliw. Kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo'y napakadakila. Ang Panginoon ay aking bahagi, sabi ng aking kaluluwa, kaya't ako'y sa Kanya. Sa Malakay 3:16 ang sabi doon, sapagkat ako, ang Panginoon, ay hindi nagbabago. Kaya't kayong mga anak na lalaki ni Jacob ay di mga uubos. Ang Diyos ay di nagbabago sa kanyang pag-iral o sa kanyang existence, sa kanyang mga katangian, sa kanyang hatol o pasya, kaya't sa kanya nagmumula ang di natitinag na pag-asa. Ang Diyos ay di nagbabago sa kanyang pag-iral. Hindi nagkaroon ng panahon na ang Diyos ay hindi naging Diyos at hindi mangyayari na siya ay mawawala. Ngunit mananatili ka't hindi magbabago. Walang katapusan ang mga taon mo. Nasa awit, mga awit po yan, 102:27. Ang kanyang katangian ay walang hanggan, hindi nagbabago, di nababawasan o nadadagdagan pa. Kung ano at sino siya ngayon, ay gayon siya noon at iyo'y mananatili magpakailanman. Hindi na siya maaaring magbago upang maging mas mabuti sapagkat siya'y sakdal na, ganap na, perpekto na. Sapagkat siya'y perpekto, di siya maaaring lumala o lumubha. Kung magkagayoy siya'y titigil sa pagiging perpekto at pagiging Diyos. Siya ay ganap na hindi naiimpluwensyahan ng panlabas na elemento. Ang kanyang kapangyarihan kailanman ay di mababawasan at ang kanyang kaluwalhatian ay di kukupas. Ang kanyang pagiging Diyos ay di magbabago kailanman. Ang mga katangian ng Diyos ay nananatili. Anuman ang kanyang mga katangian, bago niya likhain ang mundo, ay siya pa rin niyang katangian ngayon. Ang kakayahang likhain ng mga bagay sa pamamagitan ng salita ay umiiral pa rin ngayon.
ang kanyang salita ay di nagbabago. Ang salita mo, Yahweh, ay di kukupas, walang hanggan, matatag at di makilos sa rurok ng kalangitan. Mga awit 119, 89. Ang kanyang pag-ibig ay di nagbabago. Mahal niya ang kanyang mga tagasunod at sila'y minahal niya hanggang wakas. Juan 13:1. Ang kanyang habag ay di nagbabago. Sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman, at ang kanyang pagtatapat ay sa lahat ng salit-saling lahi. Sa mga awit 105. Gayon din ang katotohanan sa kanyang kaalaman, paghahari, kabanalan, kapangyarihan, katapatan, kabutihan, pasensya, biyaya, at kahit sa kanyang galit, ang kanyang mga katangian ay di nagbabago. Ang kanyang hatol ay di nagbabago. Ang mga tagubili na kanyang ibinigay upang ating sundin, higit 2,000 taon na ang nakararaan, ay ganun pa rin ngayon. Hindi ito kailangan baguhin o ialinsabay sa ating panahon. Alalahanin ninyo ang mga nakaraang pangyayari. Inyong kilalaning ako lamang ang Diyos at maliban sa akin ay wala nang iba. Sa simula pa'y itinakda ko na at aking inihayag kung ano ang magaganap. Sinabi ko ng tiyak na magaganap ang lahat ng balak ko at gagawin ko lahat ng gusto kong gawin. Isayas 46:9-10. Ang kalooban ng Diyos ay di nagbabago. Ang payo ng Panginoon ay nanganayong matibay, magpakailanman. Ang pag-iisip ng kanyang puso sa lahat ng salit-saling lahi. Mga awit 33:11. Ang kanyang salita ay di naluluma o kumukupas. Ang kanyang mga pangako ay walang hanggan. Ang langit at ang lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman. Mateo 24:39. Ngayon po ay atin ang pakinggan ang awiting di nagbabago at iba pang awiting papuri. Noon pa man si Jesus sa atin nagmahal, sa Kalbaryo kanyang pinatunayan. Kahit ngayon at magpakailanman, pag-ibig niya sa atin laging laan. Si Jesus noon, ngayon at kailanman ay di nagbabago at di magbabago sa buhay mo at sa buhay ko. Siya ay tapat at dakilang Panginoon. Noon pa man si Jesus na ang Panginoon, di ba't ngayon sa atin din ay gayon? Sa darating mang mga panahon, mananatili siyang Panginoon. Siya'y Panginoon magpakailanman. Siya'y di nagbabago at di magbabago sa buhay mo at sa buhay ko. Laging tapat at pag-asang totoo. Ang Panginoon ay papurihan, sa Kanya
Panginoon magpakailanman. Siya'y di nagbabago at di mababago sa buhay mo at sa buhay ko. Laging tapat at pag-asang totoo. Laging tapat, pag-asang totoo. Laging tapat at pag-asa si Jesus. Si Jesus. May pangyayari sa buhay kong minsan na hindi kaaya-aya sa kanyang kalooban. Balakid na mananatili kailanman kung hindi gagampanan na hawiin ang hadlang. Maaari mo na lamang hayaan hanggang sa maging alipin ka ng iyong kasalanan. Ngunit sa halip ito'y pagsisihan, may angking kalayaan sa pasakit na hadlang. Kung alam mo nang mali, huwag nang magkunwari. Baguhin ang hindi wastong gawin. At kaya kung si Jesus lagi Panginoong tangi, kahit anong tinding hadlang sa riyang mapapawi. Iisa ang kulang sa iyo noon na kinakailangang isaalang-alang sa ngayon. Si Kristo ang ituring mong Panginoon. Sa tuwin ay tutugon ang hangad niya'y pagtulong. Kung alam mo nang mali, huwag nang magkunwari. Baguhin ang hindi wastong gawin. At kaya kung si Jesus lagi Panginoong tangi, kahit anong tinding hadlang sa riyang mapapawi. At kaya kung si Jesus lagi Panginoong tangi, kahit anong tinding hadlang sa riyang mapapawi. Marahil ay mananatili kailanman kung hindi gagampanan na hawiin ang hadlang. Kung pagmasdan mo ang mundo, unti-unting gumugulo. Paligid ay puno ng dusa. Sa tuwing lumilipas ang bawat sandali, ang kasalanan ng
Bagkus ng kasalanang nasa ating buhay. Gumising tayo, ipakita na tayo'y sa Diyos. Ang kabata ay huwag nating pabayaan. Tumatakbo ang bawat oras, ang panahoy lumilipas. Gumising tayo habang mayroong lakas. Kung pagmasdan mo ang daigdig, naglalaho ang pag-ibig, nagdidilim ang ating paligid. Tayong kabataan, bumangon na at tumindig. Mga salita ng Diyos atin nang iparirinig. Gumising tayo, ipakita na tayo'y sa Diyos. Ang kabata ay huwag nating pabayaan. Tumatakbo ang bawat oras, ang panahoy lumilipas. Gumising tayo habang mayroong lakas. Gumising tayo, ipakita na tayo'y sa Diyos. Ang kabata ay huwag nating pabayaan. Tumatakbo ang bawat oras, ang panahoy lumilipas. Gumising tayo habang mayroong lakas. Habang mayroong lakas. Habang mayroong lakas. Habang mayroong lakas. Maraming Diyos akong nakilala nung ako'y bata pa. Munti at malaki ang pawang nakikita. Iba-iba ang pangalan nila, pati na ang hugis at kulay pa. Ganyan sila. Mayroong mata, ngunit hindi naman sila makakita. Hindi makarinig kahit na may tainga. Mayroong bibig hindi humihinga at di rin makalakad kahit may paa. Ngunit minsan may narinig ako at nalaman, si Jesus lang pala ang tanging pangalan. Panginoon, siya daan buhay katotohanan. Panginoon ng buong sanlibutan. Kayamanan, kapangyarihan ng Diyos ng karamihan. Gabay nila ay ang sariling karunungan. Tila man din ang kanilang buhay ay di hiram at kailan may hindi mapaparang. Ang Diyos nila'y tuluyang maglalahot papanaw. Di tulad ni Jesus na ating sandigan.
Panginoon, tapat ngayon, kahapon at kailan pa man. Habang may panahon, sana'y gumising na. Ang Diyos nila'y tuluyang maglalahot papanaw. Di tulad ni Jesus na ating sandigan. Panginoon, tapat ngayon, kahapon at kailan pa man. Habang may panahon, ika'y gumising. Habang may panahon, ika'y gumising. Habang may panahon, ika'y gumising na. Gumising na. Gumising ka. Nawa ay kayo'y nabe-bless habang nakikinig dito sa Papuri sa 702 DZAS FEBC Radio. Ayos ba ang ating song line-up? Sana po ay patuloy kayong na-uplift habang nakikinig dito sa ating programa, lalo na po sa mga awiting aming inihanda para sa inyo ngayong hapon. Hello sa mga nakikinig sa radyo, via online streaming ng FEBC.ph at via YouTube sa aming YouTube channel na 702 DZAS FEBC Radio TV. Kung mayroon po kayong komento o song requests, pwede po kayong mag-comment sa ating YouTube live streaming, mag-post sa ating Facebook page o kaya naman ay mag-text sa mga sumusunod na numbers sa Globe po 0916 296-6620 at sa Smart naman ay 0999-223-5675. At yan po, patuloy po tayo sa ating pagbati sa ating mga tagapakinig dito po sa ating programang Papuri. Hello po kay Eduardo Arquiza. Hello bro, alam kong nakikinig ka palagi dito sa ating Papuri Radio program. Happy listening sa'yo. Kay Weng Valesa, ganun din. Hello, good afternoon. Kay John Lee Mangawang, magandang hapon sa'yo. At sa mga sumulat po sa ating YouTube channel, ng mga nag-comment doon, nais ko pong batiin sila at basahin ang mga isinulat nila doon. Hello kay Rosalinda Manzano. Ang sabi niya po, blessed afternoon po, papuri sa Diyos ang papuri. Kay Mark Droid, sabi niya po ay good PM po, sa Diyos ang papuri. Hello sa iyo. Kay Len Manawis, a blessed day to all of you, kapapuri listeners. Ayan, salamat sa iyo Len. Kay Lorna Salting, hello po. Papuri at hello po Ate Kathy. Hello sa iyo Lorna. Magandang hapon at listening po ako dito sa Tondod, San Jose City. Ayan. Kay Len Manawis, please pray for our pastor, Pastor Florencio Filomeno of Acts Christian Church. He is now in the hospital. Please pray for his fast recovery. Thanks and God bless you all. Patuloy na pagkalooban ng Panginoon ng kagalingan si Pastor Filomeno at complete healing for him. In Christ Jesus' name we pray. Ayan, kay Milagros del Rosario, have a blessed Thursday po Ate Cathy at sa lahat ng papuri. Listening from Concepcion, Marikina City, thank you and keep safe always. Ayan. Tampok po natin ngayon ang mga awitin mula sa Papuri 8 album. Ang huli pong awitin na ating papaksain ay ang awit ng pag-asa. Ang salitang pag-asa ay kalimitang ginagamit upang sabihing nais o hangad. Ang lakas nito ay ang lakas na nagmumula sa naghahangad nito. Ngunit sa Biblia, ang pag-asa ay ang kumpiyansang umaasa sa kung ano ang ipinangako ng Diyos at ang lakas nito ay nasa kanyang katapatan.
Ilan sa mga maganda at nakapagpapasigla na mga talata ay matatagpuan sa mga awit 42 at 5. Bakit ka nanlulumo o kaluluwa ko? At bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos sapagkat pupuri pa ako sa Kanya dahil sa kagalingan ng Kanyang mukha. At sa mga awit 31, 24, kayo'y magpakalakas at mangagdalang tapang ang inyong puso, kayong lahat na nagsisiasa sa Panginoon. Ang salitang pag-asa ay isa sa mga makapangyarihang salita, sapagkat sa pag-asa nakasalalay ang kapangyarihan ng kaluluwa ng tao upang bumaling sa Panginoon at mabuhay ng may pananampalataya na matutupad Kanyang mga pangako. Ang pag-asa ay hindi isang emosyon. May magsasabi na ako'y nakadarama ng kapunuan ng pag-asa. Ang tunay na pag-asa ay isang desisyon, isang determinasyon na paniwalaan ang katotohanan at kapangyarihan ng Diyos. Kahit na ang mundo sa paligid mo ay gumuguho. Iyan ang utak at kapangyarihan ng pag-asa. Ito ay pumapailan lang sa harap ng kalamidad at nagsasabi ang sanlibutan ay maaari na magdulot sa akin ng pinakapangit na pangyayari, ngunit ako'y magpapatuloy sa aking pag-asa. Patuloy na aking sasabihin, ito ang araw na gawa ng Diyos at ako'y Kanyang kakalingain. Ang susi upang malagpasan ang anumang hamon at krisis ay pag-asa. Pag-asa na mahal ka ni Jesus. Pag-asa na siya'y kasalukuyang gumagawa ng solusyon para sa iyo. Pag-asa na ang bukas na iyong ibinigay sa Kanyang mga kamay ay higit na maigi kaysa sa kasalukuyan mong hinahawakang mag-isa. Sapagkat batid kong lubos-lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikakasama kundi para sa inyong ikakabuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Sabi po yan sa Jeremias 29 at 11. Sanayin ang sarili sa pag-asang ito, kahit na inyong kailangang pilitin ang sarili na ito'y gawin. Sa kapangyarihan nito, iyong malalagpasan ang lahat. Ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad ngunit hindi manghihina. Isayas 40 at 31. Hindi lamang iyan, ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam nating ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga at ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng katatagan at ang katatagan naman ay nagbubunga ng pag-asa. At hindi tayo binibigo ng pag-asang ito sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa atin, sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob na sa atin ng Diyos. Roma 5:3-5. Kaya't maaari tayong magkaroon ng pag-asa kapag ang lahat ay tila walang pag-asa. Sa gitna ng pagdurusa, maaari tayong magsaya sapagkat ang mga pagsubok na ito ay nagdadala sa atin ng pagtitiwala sa presensya ng Diyos. Ang presensya ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas at aliw. Sa Kanyang presensya, nakakasumpong tayo ng kapanatagan, katugunan sa lahat ng ating mga pangangailangan. Ang ating pag-asa sa Kanya ay di tayo bibiguin. Siya ang pinagmumula ng tunay na pag-asa. Siya ang Diyos ng pag-asa. Ngayon po ay pakinggan na natin ang awiting awit ng pag-asa at iba pang awiting papuri.
Sa ganitong pagkakataon, mapagsubok ang panahon. Ang awit kong ito'y alay sa'yo. Kung kayo ay nasa dilim, ang awit ko'y dinggin. Huwag masira ang loob, tibayan ng tuhod. Awit ng pag-asa para sa bawat kaluluwa, may daratnan ginabagong umaga. Sa ganitong pagkakataon, mapagsubok ang panahon. Ang awit kong ito'y alay sa'yo. Awit ng pag-asa para sa bawat kaluluwa, may daratnan din na bagong umaga. Tao ay maliligtas kung iyong ibibigkas at iyong isa sa pusong si Jesus ang Panginoon. Awit ng pag-asa para sa bawat kaluluwa, may daratnan din na bagong umaga. Ng pag-asa para sa bawat kaluluwa ng ating bayan at ng daigdigan. Pag-ibig sa mundo katulad ng sayo, buhay ay inialay mo dahil sa sala ng tao. Ako'y iyong hinirang, ako'y inibig mo, mula sa pagkakasala. Ako'y tinawag mo, kahanga-hanga ka, Panginoong Jesus, sa tugon mo'y pag-ibig doon sa Kalbaryo. Dugo mo'y umagos sa kipin ng tubos. Purihin ka, Jesus.
Panginoong Hesus, sa pagkakasala, tugon mo'y pag-ibig. Doon sa Kalbaryo, dugo mo'y umagos. Sakit pinagtubos, purihin ka, Jesus. Kahanga-hanga ka, Panginoong Jesus, sa pagkakasala, tugon mo'y pag-ibig. Doon sa Kalbaryo, dugo mo'y umagos. Sakit pinagtubos, purihin ka, purihin ka. Sakit pinagtubos, dugo sa Kalbaryo, purihin ka, Jesus. Ikaw ay namamangha sa mga kislap ng bituin, liwanag ng araw, saan nanggagaling? Ibong umaawit, nagsasayaw sa hangin, kay gandang pagmasdan, halaman at bulaklaki. Ngunit siya'y higit pa rin sa mga kislap ng bituin, liwanag niya'y namasdan, higit sa kanino man. Puso'y umaawit ng papuring walang hanggan, sa aking Panginoon, magpakailanman, kailanman. Pagkat siya, tunay siyang may likha ng lahat. Ang Panginoong Jesus, siya ang may hawak ng buong mundo. Kapangyarihan niya'y sa habang panahon. Si Jesus ang tunay na Panginoon. Ang buhay sa daigdig ay kusang magwawakas, ngunit kung mananalig, ikaw ay maliligtas. Dahil siya ang buhay, ang katotohanan, siya ang Panginoon, magpakailanman, kailanman. Pagkat siya, tunay siya ang may likha ng lahat. Ang Panginoong Jesus,
Panginoong Diyos, pakinggan mo bugso ng puso kong umaawit sa'yo. Lagi kang sasambahin, alay pupurihin, di maliri ang pag-ibig mo sa akin. Kahangahangang paglingap mo sa isang katulad kong nagkulang sa'yo. Sa bingit ng kamatayan ako'y iniligtas, pinagpala sa pag-ibig mo habang. O Diyos, sa bawat tagumpay, turuan magbigay ng papuring alay. Aming Diyos, kabiguan man din, sumaaking piling, ako may akayin. O kay dakila mo, aming gabay, sa mga bisig mo, tukoy hihimlay. Sa bawat paghahandog, gawing dalisay. Aking puso ay gawing haing buhay. O Diyos, sa bawat tagumpay, turuan magbigay ng papuring alay. Aming Diyos, kabiguan man din, sumaaking piling, ako may akayin. Aming Diyos, turuan akong magtiwala sa'yo sa lahat ng landas ko. O Diyos, sa aking pangamba, turuan umasa, manumbalik sa'yo. Panginoong Diyos, pakinggan mo bugso ng puso kong umaawit sa'yo. Lagi kang sasambahin, alay pupurihin, di maliri ang pag-ibig mo sa Ang bilis ng oras. Tapos na po ang ating usapan dito sa Papuri. Nawa ay mayroon kayong baong inspirasyon mula sa ating pinag-usapan. Do message us on how Papuri helped you. Please Facebook us through 702 DZAS FABC o kaya naman ay mag-text ng mga numbers na for Globe 0916 296-6620 at sa Smart naman ay 0999-223-5675.
Maraming salamat din sa mga nakaagapay natin sa broadcast. Sa Buakawi Transmitter site, sina production tech na si Reggie Villena, Nat Peralta, Benjo Morano, and JV Tabua. Sa ating radio TV team na sina Aileen Valdez, Abby Glindo, Chris Rosete, and Wen Balatukan. Engineer Rafi Bardoquillo, Jed Taperla, and Nalds Pagador, at syempre ang ating segment producer si Kayla Escalante. Maraming pong salamat sa inyong lahat. We are thankful na nakasama namin kayo ngayong araw. Hanggang sa susunod na episode muli, ako ang inyong nakasama. At lagi po nating tandaan, sa tuwina, sa Diyos ang papuri. Magmula pa noon ay ikaw na nga ang minimithi ng bawat gunita, laging sasambitin sa bawat dalangin. O Diyos, siya nga kaya para sa akin. Magmula pa noon kay Jesus na nga, inialay ang nagbungang pagsinta, maging ang pangarap naway maging ganap, magkasama hanggang siya'y makaharap. Harapin natin ang bukang liwayway, gininto ang pangako, ang tinataglay ng ating bukas, ng ating buhay. Kaisang puso ang dakilang patnubay. Sabay ka ba pagmamahal, magtatagal? Magmula ngayon ay talaga, sa pag-ibig man ay paghariin siya. Laging isang gunig sa bawat sandali, kay Jesus tayo'y umasa ng lagi. Harapin natin ang bukang liwayway, gininto ang pangako, ang tinataglay ng ating bukas, ng ating buhay. Kaisang puso ang dakilang patnubay.
ikaw ang aking awit. May buhay na kapag iyong narinig ang simpleng musika, lumalabas ang ganda pagkat na kay Kristo na. Ang buhay kong ito nang ihandog kay Jesucristo, pati ang awit ko nagbago't gumanda ito. Ihahandog sa'yo ang buhay kong ito, pagkat inibig mo ako. Kahit pagsubok man sa aking dumatal, ikaw ang aking matubay. Ihahandog sa'yo ang buhay kong ito, pagkat inibig mo ako. Kahit pagsubok sa aking dumatal, ikaw ang aking matubay. Ihahandog sa'yo ang buhay kong ito, pagkat inibig mo ako. Papuri! Araw-araw yan. Papuri! Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong himpilang 702 DZAS FEBC Radio TV. Ang gabay ng sambayanan.